Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Popoy. Taong 1964, Dawin, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 80 taong gulang itong si Popoy. Matagal nang patay ang kanyang asawa at ang tanging kasakasama na lamang niya ay ang kanyang nag-iisang anak na si Uben. Sa kanilang lugar, kilala sila bilang utusan. Sa maliit na halagang ibinibigay sa kanila ng may kaya sa buhay para silang mga kalabaw na nagtatrabaho, umulan man o umaraw. Bagaman ganon ang nakasanayan nilang sitwasyon, hindi na nila ito iniinda, alang-alang sa mga pangangailangang nabibili nila sa pamamagitan ng kanilang pagod at pagtsatsaga. Kahit matanda na at uugod-ugod na itong si Popoy, bilib na bilib pa rin ang kanyang anak sa kanya, gawa ng karamihan sa mga matatanda sa kanilang lugar, kung hindi nakaratay na, halos hindi na mapakinabangan ng pamilya. Sa paglaki ni Uben, walang araw na pilit niyang tinutuklas ang sikreto ng kanyang ama. Kahit alam niyang ordinaryong tao lang ito, hindi niya maiwasang mahiwagahan sa mga ginagawa nito sa kadahilan ng may mga pagkakataong naaabutan niya yon na nagdarasal ng taimtim sa kanilang altar. Nasisipat niya din itong may mga bagay na hinahawakan sa hangin kahit wala naman siya doong nasisilayan. Ang labis pang ipinagtataka ni Uben ay kung bakit may nuno sa punso sa loob ng silid ng tatay niya. Noong una, nagdahilan pa itong gigibain niya ang punso pero hindi naman niya yun ginawa. Hinayaan niya lang yon ng hinayaan hanggang sa malapit na itong umabot sa bubong ng kanilang tahanan. Dahil sa sitwasyon ng silid ng kanyang ama, kung kaya't mariin naman siyang nag-isip ng paraan para alisin ang punso na nagpapahirap sa pagtulog nito. Alam niyang hindi papayag ang kanyang ama na basta-basta na lamang gibain ang punsong yon, kung kaya't ang ginawa niya, isinakto niya ang paggiba habang abala ang kanyang ama sa trabaho. Isang araw, nagpanggap si Uben na may sakit para hindi makasama sa gagawing trabaho ng kanyang ama. Kahit umaga na, minabuti niya noong manatili sa higaan niya habang hinihintay ang kanyang padre de pamilya. Dahil sa hindi pangkaraniwan ng ganoong kaganapan sa kanilang tahanan, kung kaya't hindi pa man sumasapit ang 6:00, nagawa na siyang pasukin sa silid ng kanyang ama. Uben, gumising ka na dyan. May trabaho pa tayo. Bungad na wika nito pagsilay sa kanyang nakahiga. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, pinili naman niyang magtulog-tulugan habang unti-unting pinapanginig ang kanyang buong katawan. Makalipas ang ilang minuto, dahan-dahan naman niyang iminulat ang kanyang mga mata na para bang nahihilo siyang tumitingin sa kahit saang direksyon ng silid niya. Sa pagtitigan nilang mag-ama, nang hihina naman siyang nagwika rito ng, "Tay, hindi muna ako sasama sa inyo ngayon. Napakasama ho ng pakiramdam ko, tay. Parang hindi ko ho kayang tumayo." Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, ngumisi lang naman ito at dali-daling umalis ng kanyang kwarto. Pagramdam ni Uben na sinarado na nito ang pinto, naghintay muna siya ng mga ilang oras para masigurong hindi na yun bigla ang babalik sa kanilang tahanan. Sa pagsapit ng 10:00 ng umaga, una niyang ginawa kumain muna. Nasisiguro kasi niyang mahaba-haba ang trabahong gagawin niya, lalo pat napakakapal ng punsong nabubuhay sa loob ng silid ng kanyang ama. Matapos niyang mapatalas ang kanilang piko, agad naman niyang pinasok ang silid nito. Pagsilay niya sa punso, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung nababalutan ng napakaraming mga papel na merong mga ukit na gawa sa uling.
Hanggang sa itaas nitong bahagi ay merong mga papel na nakasabit na animoy pinaglaanan talaga ng oras at atensyon ng kanyang ama. Bagaman alam niyang naging malapit ito sa kanyang padre de pamilya, hindi siya nag-alangang yon ay gibain. Una niyang ginawa, alisin ang lahat ng gamit sa loob para malaya niya yung mawasak ng hindi nagpipigil. Sa paghataw ni Ube ng kanyang piko sa katawan ng punso, tila bang bumaon lang ito. Walang pag-uga na nangyari, indikasyon na hindi mga anay o langgam ang naninirahan sa loob nito. Bagaman nakakaramdam na siya ng kakaiba sa silid na yon, pilit niya pa rin giniba ang punso alang-alang sa kaayusan ng kanilang tahanan. Subalit, makalipas lamang ang ilang minuto, nasisipat ni Uben na dahan-dahang bumabalik sa punso ang mga tipak ng lupang kanyang natibag. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong mga nilalang ang nakikipaglaro sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, muli na naman siyang natigilan nang marinig niya ang entradang pinto ng kanilang bahay na biglang bumukas. Halos agad namang binalot ng takot si Uben sa kanyang katawan, gawa ng nasisiguro niyang hindi ikakatuwa ng kanyang ama na madatnan siya sa ganoong kalagayan. Paghawi niya ng kurtina sa silid ng kanyang ama, pumungad sa kanya ang isang lalaki na unang beses pa lamang niyang nakita. Nakasuot yon ng mahabang damit at parabang hindi ito natutuwa sa kanyang ginawa. Sino ho kayo? Nagtatakang bungad na wika ni Uben sa lalaki. Nang marinig naman ng lalaking yon ang kanyang sinabi, seryoso lang naman yung tumitig sa kanya habang mahinahong sumasagot ng, "Itanong mo sa tatay mo kung sino ako. Tantanan mo na ang punsong yan. Wala yang mabuting maibibigay sa'yo." Matapos nitong makapag-wika, wala namang nagawa si Uben kundi ang umupo sa silyang naroon sa kanilang sala. Inabot sila ng ilang minutong pag-uusap roon hanggang sa biglang dumating ang kanyang ama. Pagsilay nito sa kanyang may daladalang piko, agad naman siya nitong nilapitan habang nananatiling tahimik. Pagkuha nito ng piko sa kanya, sinamahan siya nito patungo sa silid upang muling silayan ang nuno sa punso. Habang umiikot ang kanilang paningin sa silid, doon ito ipinaliwanag sa kanya ang sikreto na matagal na nitong itinatago. Ayon sa ama niya, hindi lang basta ordinaryong punso ang tumpok ng lupang yon sa loob ng kanyang silid. Ito ang nagbibigay proteksyon sa kanila laban sa mga sakit at iba pang karamdamang maaaring maranasan ng kanilang mga katawan. Dagdag pa nito na habang patuloy silang naninirahan sa tabi ng punso, imposible para sa kanila nang magkaroon ng mga ganoong karamdaman. Yun din ang naging basihan ng kanyang ama noong umaga nang marinig nitong may karamdaman siya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng mga kakaibang paninitsit sa buong paligid. Pagtahimik ng kanyang ama, bigla namang tumambad sa harapan nila ang pangkat ng duwending merong may itim na katawan. Paglalarawan ni Popoy sa mga nilalang na yon, napakalaki ng mga ito na halos umabot na sa kanyang tuhod ang taas. Gawa sa kahoy ang kanilang mga balat na merong maraming kulubot at butas. May diretso din yung ilong at meron itong kulay itim na mga mata at napakaliit na mga bunganga. 4 lang din ang galamay nito sa kamay, ngunit hindi yun nagiging hadlang sa kanila upang magawa nila ang kanilang mga trabaho. Dahil sa mga nilalang na kanyang nasilayan, mabilisan naman siyang kumubli sa likurang bahagi ng kanyang ama. Takot na takot si Ube noon, lalo pat unang beses niya pa lamang makasilay ng mga ganoong uri ng nilalang. Makalipas lamang ang ilang minuto,
Mahinahong hinawakan naman ng kanyang ama ang kanyang balikat habang nakangiting nagsasabi sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala anak, hindi ka nila sasaktan." Nang marinig ni Uben ang sinabi nito, pinili naman niyang huminahon kahit papaano. Sa pagsapit ng tanghali, kusa din namang naglaho ang nilalang na yon sa paligid. Sa pagbalik nilang mag-ama sa sala, nadatna nila ang panauhin nilang abalang-abala sa paghabi ng banig. Hinayaan lang naman nila ito, lalo pat yun din ang kanilang nagiging pampalipas oras sa tuwing nabuburyong sila. Kinagabihan noong araw na yon, naging ordinaryo naman para kay Uben ang lahat-lahat. Kahit papaano, hindi na gaanong sumasagi sa kanyang isip ang tungkol sa mga nilalang na nagawa niyang masilayan sa silid ng kanyang ama. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, masaya naman silang kumain tatlo. Ipinakilala ng kanyang ama sa kanya ang panauhing yon bilang isa sa mga tiyuhin niya. Ayon dito, kabilang ito sa mga kaibigan niyang nangangalaga ng punso. Matapos ang kanilang pag-uusap, inabisuhan siya ng kanyang ama na kung maaari, huwag munang matutulog ng maaga. May mga bagay kasi yung ipapakita sa kanya na siya namang labis niyang ipinagtaka. Akala ni Uben, ordinaryong bagay lang ang ipapasilay nito sa kanya, subalit nagkamali siya. Sa paglalim ng gabi, habang nag-uusap silang tatlo, bigla namang tumayo ang panauhin nila. Nang masipat yon ng kanyang ama, napatahimik na lamang yon sa mga bagay na kasalukuyan nitong inilalahad sa kanila. Maya-maya pa, nagpaalam naman ang lalaking yon na lalabas na siya namang agad na sinang-ayunan ng kanyang ama. Sa paglabas ng lalaki sa kanilang tahanan, dali-dali namang sumunod sila Uben. Bagaman wala siyang kaide-ideya sa mga mangyayari, pilit pa rin siyang nagtiwala sa pasya ng kanyang ama. Makalipas lamang ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang lalaking yon na naghuhubad sa labas mismo ng bahay nila. Panay din ang pagtuwad nito na para bang meron yung kakaibang ginagawa. Sa isang iglap, nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya yung unti-unting lumiliit. Habang dahan-dahang naglalaho ang wangis nito, muli niyang nasilayan ang mga kakaibang nilalang na lumalabas sa tiyan ng lalaki. Hindi niya alam pero malakas ang kutob niya na ang lalaking yon at ang mga nilalang na naninirahan sa mga punso ay iisa. Sa pagpapatuloy ng mga bagay na kanyang nasisilayan, inilahad ng kanyang ama sa kanya ang uri ng mga nilalang na naroon sa kanilang harapan. Ayon dito, isa yung uri ng mga duwende na kung tawagin ay kalangit. Kadalasan sa mga duwendeng yon, hindi namumuhay sa loob ng punso, bagkus ay gumagawa yun ng kaharian sa pinakailalim na parte ng lupa kung saan nagtatagpo ang apoy at ang lupa. Dagdag pa nito na ang mga kalangit napakalayo sa mga ordinaryong duwende. Sa madaling salita, isa sila sa pinakamalakas na angkan ng mga duwendeng nabubuhay sa mundo ng mga tao at ang tanging duwende na kumakain ng karne ng aswang. Oo, tama kayo nang narinig. Bagaman kumakain ng karne ang mga duwendeng yon, hindi mo masasabing nasa panig na ito ng kaliwa. Bukod kasi sa marami yung tangang mutya, may kakayahan din itong payabungin ang lupang kanilang tinitirhan. Naniniwala din itong si Popoy na ang lahat ng lugar na hitik sa tanim at puno, parte ng kaharian ng kalangit. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad din ito sa kanya ang iba't ibang kakayahan ng mga kalangit at kung bakit purong mga aswang lamang ang kinakain nito. Naniniwala ang kanyang ama na nag-umpisa ang pagkain ng mga duwending yun sa mga aswang
noong mga panahong naging kabilang sila sa mga mandirigma ng diwata ng lupa. Nang maganap ang digmaan sa mundo, inutusan sila ng mga diwata na kainin ang mga mabababang uri ng nilalang na patuloy sa kanilang nakikipaglaban. Magmula noon, nasanay ang mga kalangit sa lasa ng pagkain yon, kaya kahit saang lupalop sila madapo, patuloy pa rin silang naghahanap ng karne ng aswang. Dagdag pa ng kanyang ama, na nasisiguro niyang tinuturing na peste ng mga aswang ang kalangit dahil sa kakayahan at abilidad nitong makipagsabayan sa lakas ng mga nilalang. Matapos itong marinig ni Uben, agad naman siyang napatitig sa kanyang ama habang nagtatakang nagtatanong dito ng, Tay, kung sa hangganan ng lupa naninirahan ng mga kalangit, paano naman ho sila naging kaibigan? Hindi ako naniniwalang basta na lamang nagkataon ng lahat. Alam kong meron itong malalim na dahilan. Nang marinig ng kanyang ama ang sinabi nito, ngumisi lang naman yun sa harapan niya habang napapabuntong hininga. Maya-maya pa, masaya naman yung sumagot sa kanya ng, Kapatid ko naghahari sa angka ng kalangit na naninirahan dito sa ating tahanan. Yung lalaking nakita mo kanina, yon ang namumuno sa uri niya. Alam mo anak, ang mga kalangit, hindi basta-bastang lumalapit sa tao hanggat wala silang nakikitang dugo nilang nananalaytay sa katawan ng mga ito. Mapalad tayo, sapagkat hindi tayo pinabayaan ng kapatid ko kahit papaano. Ngayong namulat na kita, inaasahan kong hindi ka nagagawa ng mga bagay nang hindi mo pinag-iisipan. Matapos nitong makapag-wika, halos hindi naman magawang makasagot ni Uben. Dahil sa mga matatalinhagang katagang kanyang narinig, inakala niyang panaginip lamang ang lahat. Subalit makalipas pa ang ilang minuto, habang abala sila sa pag-uusap, nakarinig sila ng napakalakas na atungal ng nilalang di kalayuan sa kanilang tahanan. Nag-aangil din ito na parabang meron doong nangyayaring hindi kaaya-aya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang pangkat ng mga kalangit na pinagkukumpulan ang isang nilalang na nasa kaanyuan ng dambuhalang paniki. Para itong uod na nahuli ng mga langgam dahil sa dami ng mga duwendeng nakahawak sa katawan nito. Sa paglapit ng mga nilalang na yun sa kanila, paisa-isa naman niyang nasipat ang mga kalangit na dahan-dahang nagkukumpulan sa bawat isa. Sa isang iglap, muli niyang nasilayan ang mukha ng lalaking bumisita sa kanila na siya namang labis niyang ipinagtaka. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nagtanong si Uben sa kanyang ama kung bakit binubuo ng napakaraming kalangit ang kapatid nito. Nang marinig naman ng kanyang ama ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman siya nitong hinawakan sa ulo habang inilalahad sa kanya na hindi lang isa ang kanyang kapatid sa mga duwending yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, hindi mapigilang maawa ni Uben sa aswang dahil sa ginagawa nitong pagmamakaawa sa mga duwending nakadakip sa kanya. Ngunit kahit umiyak pa man ng dugo ang nilalang na yon, tila bang bulag at bingina ang mga kalangit dahil sa gutom na kanilang nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, upang matuwa naman ang kapatid nila, pinili nilang bigyan ng pagkakataon ng aswang na iligtas ang buhay nito. Bago tuluyang bitawan ng mga kalangit ang nilalang, pinutulan nila yon ng pakpak upang hindi na makatakas. Sa pagharap ng nilalang na yon sa mga duwende, inilahad ng mga kalangit na kapag sinubukan itong tumakas, makakaranas siya ng malaimpyernong paghihirap na halos buong buhay niya hindi niya inaasahang mangyayari sa kanya. Simple lang ang batas ng kanilang laro. Kapag mapatumba ng aswang ang kalangit, malaya na siya. Pero kapag hindi niya yun nagawa at siya ang unang bumagsak sa lupa, wala na siyang magagawa kundi kaharapin ang wakas ng kanyang buhay.
Matapos itong marinig ng aswang, buong lakas naman yung nag-angil sa kanilang harapan at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa kalangit na nag-anyong tao. Hinawakan ng aswang ang magkabilang binti nito sa paniniwalang yon ang magsisilbi niyang susi upang tuluyan itong mapabagsak. Subalit pag-angat niya rito gamit-gamit ang kabuuan ng kanyang lakas, bahagya naman siyang natigilan nang maramdaman niya ang hindi maipaliwanag na bigat ng katawan ng duwende. Paulit-ulit niya pa yung ginawa pero ni katiting na pag-urong sa paa nito, hindi niya magawa. Dahil sa pangyayaring yon, mabilisan namang umatras ang aswang at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsunggab sa ulo ng tiyuhin ni Uben. Walang habas niya yung pinagkakalmot at sinubukang bulagin, ngunit bigo siyang yon ay maisakatuparan. Nang dumating na sa puntong gagalaw na ang mga kalangit, nasipat naman ni Uben ang panginginig ng tuhod ng aswang. Hindi niya alam pero nasisiguro niya ibang nilalang ang nasisilayan ng aswang na yon habang patuloy nitong pinagmamasdan ang kanyang tiyuhin. Sa paghawak ng kalangit sa buhok ng nilalang, agad naman niya yung itinaas sa ere habang patuloy yung pinagmamasdan. Ang una nitong ginawa, lawayan yon ng napakalapot na likido na halos amoy tuyong lupa. Matapos yung gawin ng tiyuhin ni Uben, walang pag-aalangan nitong ibinalibag sa lupa ang aswang na siya namang naging sanhi upang mapasuka ito ng dugo. Habang pinakikiramdaman ng aswang ang kanyang katawan, tila ba wala na itong kakayahan para lumaban. Paglapit ng kalangit sa kinaroroonan nito, mabilisan naman itong binali ang dalawang paa ng nilalang. Pinaulanan niya yon ng suntok sa ulo na parabang yon ang kanyang pamamaraan sa pagmamasa ng karneng kakainin nila. Sa pagkamatay ng aswang na yon, halos hindi naman makapagsalita si Uben sa kanyang mga nakita. Ang tanging nagpapalakas ng loob lamang noon sa kanya ay ang kanyang ama. Makalipas lamang ang ilang minuto, masaya namang lumapit ang kanyang tiyuhin sa kanila, bitbit ang walang buhay na katawan ng aswang. Boy, mauna na ako sa inyo. Marami pa akong pakakainin sa bahay namin. Bukas ulit. Maraming salamat sa paghihintay. Wika ng kapatid ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung pumasok sa loob ng kanilang bahay. Dala ng kuryosidad ni Uben kung saan tutungo ang kalangit, pinili niyang makiusap sa kanyang ama na yon ay sundan. Sa pagdating nila sa loob ng silid ng kanyang padre de pamilya, nasipat niya ang kapatid nitong kumakatok sa punsong nakatayo roon. Sa isang iglap, biglang bumukas ang pintuan ng punso at kasabay nito ang dahan-dahang pagbaba ng napakaraming kalangit na bumubuo sa katawang ginagawa nilang balat kayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman silang lumabas sa silid para pag-usapan ang mga pangyayari. Habang nakaupo silang dalawa, inilahad ng kanyang ama sa kanya, wala siyang dapat ipag-alala sa kapatid nito. Ayon dito, napakabait ng kapatid niyang yon dahil lahat ng pangangailangan nila sa loob ng kanilang bahay, paminsan-minsan, yun na ang gumagawa ng paraan. Inilalayo din sila nito sa mga sakit at iba pang karamdaman na para sa kanyang ama, isang napakalaking tulong sa kanilang dalawa. Naniniwala din si Popoy na hindi basta-bastang malalaman ng mga taong biglang bumibisita sa kanilang tahanan ang tungkol sa punsong yon dahil meron itong kakayahang ikubli ang kanyang wangis sa mga ordinaryong mata ng taong umaaligid sa lugar na kinaroroonan nito. Lumipas pa ang taon. Sanay na itong si Uben na makasilay ng mga kalangit sa loob ng kanilang tahanan. Palagi din niyang nakakausap ang tiyuhin niyang yon sa tuwing wala silang trabaho. Ayon pa sa kanya,
Marami din itong bagay na ibinigay, kagaya ng mga gintong halos ilang gramo ang bigat. Pero alam niyo ba, magmula noong namaalam ang kanyang ama, kusa ding naglaho ang kalangit sa bahay nila. Sinubukan niya pa yung tawagin pero bigo siyang mapakinggan ng mga duwending itinuring na niyang hindi iba sa kanila. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang lumayo si Uben. Masaya naman siya kahit papaano, lalo pat meron siyang nakuhang mana sa mga kalangit. Ginamit niya ang inipon niyang ginto na ibinigay ng kanyang tiyuhin upang gawing unang hakbang sa kanyang pagbabagong buhay. Sa pagtanda niya, naging maayos naman ang kanyang estado. Nagkapamilya na din siya at kasalukuyang abala sa kanilang negosyo. Subalit kahit ilang taon pa man ang lumipas, hindi pa rin malimot-limot ni Uben ang minsan nilang pinagdaanan at ng kanyang ama, lalong-lalo na nang masilaya niya ang kapatid nitong isang kalangit na duwendeng kumakain ng karne ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Kakaibang uri na naman ng duwende to First time ko marinig yung kalangit. Pero alam ko, nabanggit ko na to ng isa sa mga series natin. Hindi ko lang maalala kung anong series to. Pero kayo sa palagay ninyo, saan napapanig tong mga kalangit? 'Di ba? Kasi parang ang pinapalabas sa kwento, ang dinidescribe sa kanila, nakatira sila sa pagitan ng apoy at lupa. So nasa gitna to ng impyerno siguro yung tinutukoy na apoy, 'di ba? Siguro apoy, impyerno, tapos lupa. Doon sila nakatira sa gitna na yun. Pero kinakain nila aswang. Tapos naging sugo rin sila ng mga diwata. Paano kaya? Siguro kanan sila na, yun nga, kumakain talaga ng aswang. Kasi alam ko may isa pang ganitong lahi Kinokontrol din yun ng mga engkantado. Yung mga matataas na uri ng engkanto tsaka mga diwata rin. Nakalimutan ko lang din kung ano yung tawag. Pero nabanggit ko na yun ng isa sa mga series ko. Basta tungkol sa kay Lolo Ruben ata, sa series ata ni Lolo Ruben. Alam ko, meron ako nabanggit na ganun Pero itong kalangit, ngayon ko lang nalaman talaga to. Yung iba sa inyo, baka merong idea dyan. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.